go. Hi, Be! Hi. Hi, Bes! So, ayun, magmumukbang kami ng chicharon. Any kind of chicharon. Yes. Merong, Chicharon, unknown chicharon. anong tawag dito? Iwan ko. Fish Ayan. crackers. Fish Haring crackers. isda. Ito, bitukang manok. Ayan, guys, bitukang manok. Ito, maanghang siya, guys. Yes. Hot Spicy. fish crackers. Yeah. Hot spicy. Hot spice. Ito, guys, unknown chicharon. Oh, hindi namin alam Hindi kung namin anong alam. tawag Tsaka dito. di rin alam ng tindera kung ano. Guys, comment nyo kung anong tawag dito kasi tinanong namin yung nagtitinda, hindi niya rin daw alam. So, ayan guys. See you later. Aray. Sige. Hello guys. Hi, Bes! So, ayan. So ayan guys, mukbang time muna tayo guys dahil nakakita kami ng iba't ibang kasing chicherya sa labas ng bahay. So napag-isipan namin magmukbang this time kasi nabulol kami sa online job. Yes. Yeah, you're right. Nasayang yung oras namin sa Nood. kinig. O, yan. So, Oh. ayan guys. Nabuksan na namin lahat ng chichirya. Hindi lahat, may dalawang Oo. naiwan. May dalawang naiwan pa. Hindi kasi nagkasya sa lagayan namin. Yan guys, kami. So, ito siya karami. Ayan o. Hmm. Guys, ang dami Tapos, niya. Oh. Dalawang klaseng suka. Yes. Isang maanghang. Tsaka isang maanghang. Isang hindi maanghang. Ayun yung YouTube channel. Marian Blazo. Yes. Please subscribe my Please YouTube subscribe channel. and like and Share. don't forget to click the Click the notification notification bell so that you will always notify the new videos of Marian Blazo. Galing. So, So, ayan guys. Kakainin na namin. kasi gutom na kami guys. ASMR kami para masarap ang tunog ng chicharon. Yeah. Kung gusto nyo, hi Timo. Hi Timo Sega. Oh, Oh. subscribe Okay. na kayo ha. Subscribe kayo sa YouTube channel ko. Ayan guys. Sa game na, naka-live din games. po kasi kami sa Facebook. Kaya, dalawa yung Dalawa yung mata namin guys. Ah. Dalawa yung mata. game na. So, unahin ko to. namin unahin ko yung guys, yung maanghang na chicharon. Ako unahin. Titikman ko yun kung totoo bang Yes. maanghang. Yes. Pero kung hindi, iuwi ko to, ibabalik ko to. Eto, unahin ko yung, anong tawag dito? Fish crackers. Fish game na. crackers. Ito yung spicy. Ikaw muna. Fish Cheers. crackers ba yun? Fish crackers tong akin. Hindi ba yun? Sige. Iba. Hi, shout out kay Arlene Loswegrolina. Hi Arlene. Dito pala tayo. Game. Cheers. Sasama na natin. Sasama na tayo dito guys. So, Dito So maanghang tayo guys. Shout out kay Arlene Loswegro. Hindi siya guys. Hindi siya maanghang. Hindi siya makakapagpaiyak sa akin. Sarap. Hindi siya maanghang guys eh. Hindi siya maanghang. Ang pagpapamisa lang. Huh? Titikman ko yung maanghang. Maanghang ba niya? Hindi. Hindi din. Hindi naman. Ito na naman yung... Dito mo, So, guys. So, ito naman yung susubukan ko, guys. Yung parang siyang sa octopus. Octopus. para siyang ano, Siyang gaway. Gaway. Ay. ang tawag dito? Laman loob. Atay. Ay, yung
Atay. Sige, siret. Atay nga. Oh, Ito ako. atay. Atay. Tinai. Oh, tinai yung Sa yung mga barbecue. Bisaya, tinai. Yung tinai yung Ito, ito guys, tinai. wala ka dyan, kakain na ako. Ba? Nanood yung amo ko eh. Nanood yung amo ko. Hi sa 7 million viewer. Hi Kuya Jess. Ito Kuya Jess oh. So guys. Ito guys oh. Ang dami pa. Ang dami pa, guys. Ang dami na naming nakain, guys. Pero ang dami pa din. Mga Kaya nga, guys, bet. dahil sa Dami. sobrang sarap guys, di nyo maasang maubos ka agad guys. Kasi takam-takam pa kayo eh. Pag ganun-ganun pa kayo eh. Kaya hindi talaga maubos agad. Para pa kaming kanding nito. Dahil sa sarap kasi. Angang. Ito yung tubig. Tubig mo lang tubig. Suka na lang. Wait lang. Inumin na lang suka lang. Anghang daw. Tapos inumin suka. Yung suka daw yung anghang. Excuse me po. Excuse me, nagbabalita. Syempre, idol good. So, sarap. Ang sarap! Lalo na pag sinausa mo siya sa suka, guys. Walang kukupas sa sarap nito. Mm. Akala ko sobrang sarap talaga nito guys. Napapatawa talaga ako bigla. Parang bigla ako Yan, naisip. masarap. Sarap. Sarap. Ayun. Sarap. Dito na naman ako sa isang pinakamasarap. This is chicharon. Yeah, chicharon. Joshua Perez Easy. A-G. E-A-G. Chicharon. Iba't ibang klaseng uri ng chicharon. Lame kayo. Mas lami kayo ka. Lami, good? Oh. Lame kayo. Akik kaya. Kagkakalami. Aslam kayo. Kailan na? John Dexter. Shoutout kay John Dexter Robio Biabas. Hi sa'yo. Maalat kayo. Sticker. Sticker boys. Sticker. Sticker. Take care. Sticker and God bless. Crunchy kayo. Sobrang sarap talaga itong mga nabili naming chicheria guys. Hindi kayo magsisisi pag kinain nyo itong mga chicheria na to. Parang mapapabalik kayo sa daan kung saan kayo bumili. Yan. Dahil nga sa sobrang sarap eh. Ang galing kasi nagluto nito. Sino bang may-ari nito? Si Si Mamshi. Mamshi. Si Chicharon. Mamshi Chicharon Bulaklak from Bawi Padre Garcia, Batangas. Oh, meron shoutout sa'yo, silang ma'am sis. shout out sa owner ng chicharon na ito. Sana pagpalain pa kayo ng juice at bigyan naman. Ayun guys, may contact number siya guys. Kung gusto nyong bumili, ayun. Ang layo. Ang layo. Ang layo pa nitong chicharon na to. Batangas pa. Batangas pa. Sarap talaga guys. Hindi nakakasawa, hindi nakakaumay. Hindi na nga, hindi nga nakakaumay. Ang sarap. Parang siya guys, masarap. Napaisip. Madami-dami pa to. Punta ka dito, Kuya Toy. Dami pa maggalawang putahe. Wait lang.
Sarap, di ba? Kaya nga. Palit naman tayo. Sige pa. Ayun. Sarap talaga. Ito yung tinai, guys. Yung barbecue. Sa amin tinai. Tawag sa amin tinai. Sa amin, bituka. Pabili ng Ayun. tinai. Bituka sa amin. Ay, bituka. Chicharong bituka to. Alala ko na. Yung parang may ano to, yung To be continue. Aray. Nasa sobrang sarap, guys. Ganun. Sarap. Sarap, di ba? Hi, Andrew. Malonis. Walang tagay dyan, pre. So, ayun guys. Thank you for watching. Don't forget to like, Subscribe, share, and don't forget to hit the notification bell so that you always notify the new videos of Marian's Blazers Vlog. Bye-bye! Bye! Thanks for watching!